Pwede na siguro to. Na. Buti nga Sir J, di mo nadala yung pang vlog mo Sir J. Nawala. Hindi ko nga nadala yung tripod. Nakalimutan ko. Para di matok. Ayaw mo usap ng konti Sir J. Okay niya. Pwede na, huwag na warm up. Akala ko ba gusto mo kalaban mo si Sergey? Ayaw din naman mabata. Ay, sorry. sinasabi? Sulat mo pangalan mo to. Sulat mo pangalan mo to.
5-3. Oh, big shot! Kuya Jay, may iba ka na sising, Court number 4. Ryan Jeremy. Jeremy naman! Uy, Jeremy, masasagot ko kayo ng maayos na matakot. Kasalanan ko pa.